Hello! Good afternoon mga ka-akbay. It's me again, Loving Yours Arnie, and welcome to the vlog. Since wala tayong maisip na content ng ating vlog ngayong hapon, kaya naisipan kong mag-fridge tour na lang. So ipapakita ko sa inyo this afternoon ang laman ng aking simple refrigerator. Nabili ko to 5 years ago, pero tignan nyo naman, dahil medyo masinop naman tayo sa gamit, kaya medyo bago pa. Okay, so titignan natin ang laman ng aking refrigerator. Una is itong mga kaakbay, gata. Lagi akong may gata dito para kung magkagata kami na kung ano-ano mang gulay ay meron kaming handang gamitin. Caramel. Ito naman is cheese, bread, lumpia wrapper or turon wrapper. Ito, maple syrup, maple, pickles, atsara, bagoong, gatas, and ang aking honey. So yun lang ang laman ng side na ito. Next is dito tayo sa loob. Ito, water, at saka yun, gatas, at itong inasal na nabili ko pa nung nakaraang taon. Joke. Mga nabili ko pa, 3 araw na, hindi ko pa tinatapon. Para hindi halatang naglinis ako, joke. Diyan pa rin. Ito, ang aming tirang cake. Binili ko 2 days ago, or 3 days ago. Braso de Mercedes ang flavor. Ito. Tapos itong bread. Medyo hindi kami mahilig sa bread kasi dala-dalawa ang aming bread. Ito naman, mahilig kami masyado sa itlog, kaya bumili na ako ng 2 tray. Ito is calamansi tsaka kamatis. And ito naman ang mga nabuksan ng mga macaroni pasta, Nesty juice, ang aking golden oats organic. Kinakain pag feel ko mag-diet. Pero sa ngayon wala na munang diet. Another Quaker oats. Ito, ginagamit pag nagluluto kami ng popcorn. Nilalagay namin. Tapos, Nesty again. Yun lang. Nilalagay ko na sa isang basket. Para hindi masyadong makalat. So, ito naman yung mga iba't ibang klase ng pang-breakfast na tuyo. Merong alamang. Merong tuyo. Mga tuyo. Dilis. Tapos, yun lang. Saka smoked fish. Diyan, nilalagay ko lang dyan. Hindi ko tinatapon kasi pwede pa naman. Ito naman, dito naman, mga gulay. Upo. Nagpalengke kasi ako kanina, mga kaakbay, kaya medyo may laman ang ating ref ngayon. Pero pag mga hindi pa tayo namamalengke, wala. Empty lato, tubig lang ang laman. Ito naman, cabbage. Ito, sili, tsaka okra. Carrots. Talong. And potato.
Yun lang ang laman dito sa baba. Pupunta naman tayo sa taas, mga kaakay. Dito sa fresh room section. Ito. Sprouted. Munggo. Ito naman, bamboo shoot. Labong sa Tagalog. Rabong naman sa Ilocano. And mga yogurt. Dalawa. Bumila ko ng dalawa. Kahapon. Kasi wala akong balak mag-fridge store ngayon. Pero dahil sa wala akong maisip na content ng ating vlog, pupunta sana tayo sa bukid. Pero umulan kanina. Kaya di na tayo nakapunta. Dito naman tayo sa taas, mga kakbay. Ito, margarine. Yung tira naming hotdog. Tocino. Saka itong mixed vegetables. Nilagay ko na dito. Nag-ice na siya. Ito naman, mga karne. Isda, tsaka isda doon. Dito naman is karne, tsaka yan, longganisa. Yan lang naman ang laman ng aking fridge, mga kakbay. Simple lang. Pero, at least, may laman. Kaya, yun lang. So, that's it for today's vlog, mga kakbay. Won't you take me home?